Gusto ko i-test kung gaano tatagal yung false eyelashes by using this false eyelashes adhesive. Yung brand niya is Darkness. Lalagay ko na lang sa description box. It's now 12:15 in the afternoon. Mamaya silipin natin ulit kung madikit pa rin siya or nakadikit pa rin siya. Tapos, yung ginamit ko palang false eyelashes, ito. Yan, this one. So, magla-lunch muna kami sa baba. Then, later, after mag-lunch, silipin natin ulit. Kasi usually, pa nag-a-apply ako ng false eyelashes, siguro mga 1 oras lang, natatanggal na yung sa may inner corner area. Dito, yan. Yan yung unang madalas na natatanggal sa akin. Ngayon, check natin if tatagal talaga siya or lalagpasan niya yung 1 oras. It's now 1:30 in the afternoon. So, it's been an hour since nung in-apply natin yung false eyelashes. And so far, wala pa naman akong nakitang natanggal. So, yon, ganito na yung itsura na after an hour. Diba? Okay pa rin siya. Kadikit pa rin siya. Yan. So, mamaya, babalik ulit ako to check if okay pa rin siya. So, ngayon, 6 PM na. It's been 6 hours. Simula nung kinabit natin yung eyelash. Kasi mga 12 yata siya kinabit. Yung tama pagkaalala ko. Or 12:15, something like that. Basta more or less, 6 hours na siya. So far, okay pa siya. Yan. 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 Maganda pa yung pagkakapit niya. So, yan. Mamaya, check ulit natin. Babalikan ko kayo. It's been 7 hours since nung in-apply ko yung false eyelashes. So far, okay pa naman siya. Tapos, usually kasi, pag nag-apply ako ng false eyelashes, yun yung sabi ko kanina, 1 hour pa lang, natatanggal na yung sa part dito, yung sa inner corner area. Yan. Pero siya, okay pa rin siya. So far, yung adhesive, for me, okay siya. Ang pag-apply lang, antayin nyo siyang maging tacky. Huwag nyo siyang i-apply habang basa. So, ang ginagawa ko, siguro, once na nalagyan ko na ng adhesive yung false eyelashes, mag-aantay lang ako siguro mga 1 minute. Thank you for watching this video. Sana nagustuhan nyo. If nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutan mag-like. And if hindi pa kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na rin kayo. So, yun, if gusto nyo rin maging updated sa mga future videos namin, huwag nyo kalimutan i-click yung notification bell button sa baba. Thank you for watching. Bye! See you on my next video!